Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone. Kumusta po kamungunya na daw ng Miyerkules? Sana po kayo sa maray na kamugtakan. Ini po si Father Bus Bombase OP ng UST Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. So pagayron ta ang satuyang hapon mga tugang. And by the way, ini po sarong tape as live na si Father Bus may misa po ngunyan na alauna digdiho sa UST. Dahil po ngunyan na hapon, igwa kami ning apod kay ni inihong pinning and capping ng mga nurses digdi sa UST Legazpi. At ako po ang natukahan na mag-celebrar kang misa. Kaya ang ginibok ko po, para makapag-padagos kita sa tuyang programa, so ito po ang ginibok ko. Nag-record na po ako earlier. Kasi parang dagos-dagos po ang satuyang paghatod sa Indo ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon sa satuyang programa. Na Marhay na Hapon. And mga tugang, sana ngunya na hapon, dahil man tabi ka mo mga pinagmamati-mati. Sana medyo sabihin, Father, tranquilo kita. So anyway, magayon mga tugang ang satuyang pag-uurlayan niya na hapon. Ini po manunugod iniho sa sabi nga sa paggamit kan mga itinatao sa tuya ng Diyos. Kasi tayong lahat kasi ay stewards, o tagapagmahala. Tagapamahala lang naman tayo. Hindi po tayo ang may-ari, Tayo lang ay tagapamahala. Pinamamahalaan lang po natin ang mga pinagkakalob sa atin ng Diyos, So, ang Diyos ang siyang may-ari, Kahit ang buhay natin ito, hindi ko pag-ari ang buhay na to. Pinahiram lang ng Diyos. Sa akin, ang buhay, ang katawan, ang panahon, ang aking kaibigan, lahat po yan ay hiram. Kaya sabi ng kanta, hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Totoo mga tugang, handog tayo sa isa't isa. So sana po mga tugang, ang gawin natin, tayo po ay pakinabangan po natin ang mga bagay-bagay. Huwag po natin sirain kasi sayang Sa bandang huli, ang mangyayari nasayang dahil hindi natin napakinabangan. Kaya gusto ng Diyos na ang lahat na ibinigay sa atin ng Diyos, lahat na pinagkatiwala sa atin ng Diyos, sabi nga pagpatalubuon, dahil pagsayangon. Kasi ang importante mga tugang, napapakinabangan. Kaya tandaan natin sabi nga sa Ebanghelyo na mamaya babasahin natin, ang bawat mayroon ay bibigyan pa. Bakit kasi bibigyan? Kasi nga inaalagaan niya. Kaya binibigyan kita ng panahon, inaalagaan mo yung panahon, binigyan kita ng kayamanan, pinalago mo ang kayamanan, yun. Kaya nga mas magiging masaya ang sino man. Halimbawa, ikaw naman, binigyan kita ng kapital. Parang upuhunan. Pagkatapos ay nilustay mo lang. Sayang. Huwag mong lulustayin. Huwag mong sasayangin. Kaya nga, mahalaga po mga kaibigan, na ating pakinabangan. Pakinabangan po natin ang lahat na binibigay sa atin ng Diyos. Una, di ba, binigyan tayo ng Diyos ng buhay, binigyan tayo ng Diyos ng panahon, binigyan tayo ng Diyos ng kakayahan, binigyan tayo ng Diyos ng mga bagay-bagay. So ano pong gagawin natin dyan? Ang gawin natin dyan ay pakinabangan. Huwag natin lulustayin, huwag natin sisirain, huwag natin pababayaan, kundi pahalagan. Yan naman talaga pagpapahalaga. Kasi sabi nga sa Bible na babasahin natin mamaya, ayon sa magandang balita, sa araw na ito ng Miyerkules, 16 kang bulan ng Nobyembre, bakong Disyembre, Nobyembre, November 16,
By the way, hindi na pala November 16. November 19 na pala, Father Boots. Ikaw pala. No, hindi, November 19 po ngunyan. Okay? Pasensya na kasi si Father Boots ay hindi man ulianin. Si Father Boots po kasi ay minsan bumabalik. Bumabalik sa pagkabinata. Bumabalik sa pagkabata. Anyway, hindi po. November 19 po ngayon, sa araw ng Miyerkules, November 19, 2025. Kaya nga, sa Ebanghelyo, ang bawat meron, bibigyan pa. Pero yung wala, ngunit ang wala, kahit na kaunting nasa kanya, ay kukunin pa. Kasi tandaan po natin, ayaw ng Diyos na masayang. Kahit ikaw, hindi ba, pag binigyan kita ng kapital, binigyan kita ng puhunan, pagkatapos hindi mo pinakinabangan, nilustay mo, masasaktan din ako. Bakit? Sinayang mo eh. Huwag natin sasayangin. Kaya nga, sabi nga, yung wala, kahit ang counting nasa kanya, ay mawawala pa. Bakit? Hindi pinapakinabangan. So maganda po ito habang tayo nabubuhay. Ang paalala sa atin pakinabangan natin. For example, ang buhay, pakinabangan natin sapagkat hindi buong sabi natin habang buhay tayo ay buhay. We sabi nga we are simply living with a borrowed time. Lahat po borrowed yan Lahat po hiram lang yan hiram na katawan, hiram na panahon, hiram lahat po yan At sana habang hiram yan o pinahiram sa atin, bigyan naman natin halaga. Iyon. Ang problema sa atin, hindi natin nabibigyang halaga. Minsan pa, nagpapabaya. Yun, Kaya, tandaan po natin na tayong lahat ay katiwala. Ano kasing katiwala ka? Anong uri ng katiwala ka? Ikaw ay katiwala na nagpapahalaga o katiwala na nagpapabaya? Yan. Simula pa lang mahalaga na po talagang pag-usapan natin yan. Kasi totoo yun Ngayon, kung pinapahalaga natin ang lahat ng mga bagay na pinagkatiwala sa atin, palalaguin natin. Binigyan ka ng talino. Di ang gagawin mo, talagang mag-aaral ka pa ng mabuti, palalaguin mo ang iyong kaalaman, so kaysa naman masabi mapupurol. Kaya sabi nga, sharpening the saw. Ang importante yung lagari, kinakailangan patalimin. And how do you pinatatalim yan? By actually, practicing. Yan po yung mahalaga yun Kaya pinatatalim natin ang ating kaalaman sa pagsasaliksik, pagtatanong. Ano ba ang mga ganito? Kaya mahalaga po ito. Sa salapi naman, halimbawa, binigyan tayo ng salapi, ang dapat gawin natin ay patalubuin. Sabi nga, yung interest. O ibig sabihin, pakinabangan natin. Palaguin natin. Hindi natin sasayangin. Kasi masama po yun tinatawag natin sin of omission is also like a sin of commission. Pareho po yun Nagpabaya ka Huwag tayo magpapabaya. Sa Ebanghelyo na marinig natin, may isang alipin na pinagkatiwalaan ng isang salapi na umugit kumulang ay katumbas ng 3 buwan batayang pasahod sa ngayon. Walang paliwanag na magiging mabisa sa kanyang katamaran at kawalan ng diskarte. Okay, bakit? Naging tamad. Yun. So, mga tugang, ang mahalaga, maging masipag tayo. Maging masigasig, maging masipag. Huwag tayong maging tamad. Yan. Ang importante sa simula pa lang, pag-usapan na natin ito. Kaya nga may mga taong hindi umaasenso
dahil sila po ay tamad. Okay? Tayo po ba ay tamad o tayo po ba ay masipag? Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. As in Best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombacio OP. Sana po wag tayong tatamad-tamad. Kasi pag tayo tamad-tamad, hindi tayo masipag, sabi nga, tayo rin, ang mangyayari yan, tayo rin ang maghihirap. Kaya maganda po maging masipag tayo. Ano mang bagay, masipag lagi tayo. Kasi kasipagan talagang importante sa buhay. Masipag, masinop, sabi nga nila, masipag tayo. Masipag mag-aral, masipag alamin ang katotohanan, masipag magsaliksik, at lalong-lalo masipag tayong gumagawa
ng kabutihan, ano? Na hindi po tayo nagsasayang, ano? Sapagkat sabi nga, bawal po ang tamad, ano? At bawal po ang walang diskarte sa buhay. Alam mo, importante yan eh. Ako'y humahanga sa mga taong kahit mahirap sila. Pero may diskarte eh. Madiskarte sa buhay. Yan po ang pangapunan sa tuya mo yan. Dapat may diskarte tayo. Kasi pag wala kang diskarte, talagang wala. Importante yung diskarte sa buhay. Ano? Hindi nangangahulugan na, tingnan mo, may ako noon may nakita po akong sa Facebook, magandang kwento ito. May dalawang lalaki. Yung isa mahirap, yung isa mayaman. Yung mahirap, reklamo ng reklamo sa Diyos, sabi niya. Ay, sana, life is fair. Dapat pare-pare kayo maghirap. So, ang ginawa nila, ang ginawa ng Diyos, binigyan yung mahirap, binigyan yung mayaman, pareho. Binigyan sila ng lupa na magbungkal. Okay? Since yung mayaman hindi sanay magbungkal, nahirapan siya. Pagod na pagod. Ano? So, ang ginawa ng mahirap, sa simula, nakakuha siya ng mga bagay-bagay at ipinakilo niya yon yung nabungkal niya sa lupa. Okay? So, yun. So, the following day, mind setting itang tawag niyan eh. Ang ginawa ng mayaman, sabi niya, hindi ako marunong, pero hihingi ako ng tulong. So, ang ginawa niya, humingi siya ng tulong sa kanyang mga kaibigan. So, ngayon, yung mayaman, hindi na siya lang ang nagtatrabaho. Pero yung pobre, yung mahirap, solo-solo siyang nagtatrabaho. So, sa makatuwid, yung mayaman, maraming nagawa kasi nga hindi siya nag-iisa. Meron na siyang kasama sa paggawa. So, the following day, ang ginawa niya ay pinisan nila yung nakuha nilang mga kumita na siya. Hanggang sa gano'n, naisip pa rin niya, umupa siya ng mga magtatrabaho. So, yung mahirap, hindi, solo-solo lang siya. Sa bandang huli, tandaan mo mga kaibigan, yung mayaman, kahit na po siya hirap na hirap sa simula, pero inisip niya ang mga paraan, na talagang magtamasa. Ang nangyari ay lalo siyang lumago. Kasi nga, maliban sa kung umupo siya ng maraming maggagawa, ay kumuha pa siya naisipan niya. Magkaroon siya ng mga equipments. So marami siyang nagawa. Kasi nga, hindi siya nag-iisa. So yun po ang problema minsan sa atin. Ang problema, sa atin kung bakit tayo mahirap, kasi sa our mindset eh. Mindsetting po kasi yun eh. Importante po yun. Mahalaga po na yung mindset natin. Gumawa tayo ng paraan. Huwag tayong basta doon na lang sa sarili natin. Alam mo, bakit yung mayaman sa kabila, hirap na hirap talaga siya eh. Pero sa bandang huli, yung maman uli siya. Bakit yung mahirap? Mahirap pa rin siya. Bakit? Hindi niya ginamit ang kanyang isip. Hindi niya ginamit ang kanyang kakayahan. Hindi niya inisip. Kundi inisip lang niya sarili niya. Yun, naging mahirap talaga siya. Pero kung iisipin natin mga kaibigan, pareho. Para sa sinasabi nga, lahat tayo po binigyan ng 24 hours. Di ba? Lahat naman tayo eh. Pero depende po sa atin paggamit ng 24 hours. Yung iba, yung 1 oras pa lang eh, ginamit na niya kaagad sa trabaho na talagang kumita na siya. Siya, itong mahirap walang ginawa, kundi siya lang ang gumawa. Kaya talagang hirap pa rin siya. Kasi yung poor mindset, dapat gawin po natin yung ating mindset. Yung sa pag-iisip, simula po yan eh.
Kaya sabi nga dito yung sa Ebanghelyo mga kaibigan, makikita natin yung isang katiwala, poor mindset. Bakit? Sa halip na gumawa siya ng diskarte, wala. Kaya nga nangyari? Yung isang katiwala, umuwi ito na parang masasabi natin na reklamo ng reklamo. Yun. Okay? So basahin natin mga kaibigan ang mabuting balita sa araw na ito ng araw ng Miyerkules. Petsa 19 kang bulan ning Nobyembre. November 19. Okay? Galing po ito sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 19, talata 11 hanggang 28. Noong panong iyon, isinaysay ni Jesus ang isang talinhaga. Kwento po ito May isang mahal na taong nagtungo sa malayong lupain upang gawin hari at magbagsik pagkatapos niyon. Bago siya umalis, tinawag niya ang 10 sa kanyang mga alipin. Okay, tingnan mo 10 mga alipin Binigyan niya ang mga ito ng tig-iisang salaping ginto at sinabihan sila, ipangalakal ninyo iyan hanggang pagbalik ko. Yun. So, di ba? Meron talagang dapat palaguin nila. Sabi nga, make business out of it. So umuwi siya pagkatapos at ipinatawag ang mga alipin, binigyan niya ng salaping ginto upang malaman kung ano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una, ang sabi, Panginoon, ang salapi ninyong ginto ay nagtubo ng 10. Wow, congratulations, di ba? Lumago, Magaling, sagot niya. Lumapit ka at lumapit naman ang ikalawa. At nagsabi, minamahala ka sa 5 bayan. Yun. Lumapit ang ikalawa, Panginoon, ang inyong salaping ginto ay nagtubo ng 5. At sinabi niya sa kanya, mamahala ka sa 5 bayan. O tingnan mo, binigyan ng gantimpala. Lumapit ang isa, pang-alipin at nagsabi, Panginoon, ito po ang inyong salaping ginto. Binalot ko po sa panyo at tinago. Tingnan mo tinago pa, binalot pa. Natatakot po ako sa iyo sapagkat higpit ninyo. Tingnan mo, nag-akusa po siya. Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi nyo hinahasik. Yun, tingnan mo, reklamador. Alam mo yung mga taong walang ginagawa, sila po ang mga reklamador. Kaya yung mga tamad, reklamador po yan Ang mga masisipag, hindi reklamo ng reklamo. Gumagawa lang po yan. Kaya masisipag. Kaya tandaan po natin, ang mga reklamador ay yung mga tamad. Mga tamad po yan. Kaya makikita ninyo yung mga puno ng reklamo, mga tamad yan. Okay? So ito po ang nangyari. Masamang alipin. Sa salitaan mong iyan, ikaw ay hahatulan. Bakit hindi mo inilagay sa bangko ang aking salapi? Pagbalik ko sana'y tumubo ang punang ito. At sinabi niya sa naroroon, kunin ninyo sa kanya ang salaping ginto at ibigay sa may 10. Ingan mo, yun natikta mo Sinasabi ko sa inyo, ang bawat mayroon ay bibigyan pa. Ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Pagkasabi nito, nagpauna si Jesus patungong Jerusalem. Mga kaibigan, napakagandang paalala sa atin. Maraming bagay na matututunan tayo dito. Number 1 tayong lahat ay katiwala. At bilang katiwala, dapat magtiwala naman. Magtiwala tayo sa ating mga kakayanan at magtiwala tayo sa pinag-uutos. Sabi dito ipangalakal ninyo iyan hanggang sa pagbabalik ko. Yun po ang utos Ipangalakal. Make business. Pero hindi siya gumawa ng business. Kaya anyway mga tugang, babalik mo si Padre Boots pagkatapos ng mga paalala. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tonic Bank, Pamascolone, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamascolone. Sa shop, installment loan, Pamascolone. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. Asin Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DZGB YouTube channel, asin sa Radyo DZGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DZGB. Always number 1. Always at your service. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Cobra Energy Drink. Tatak mo. Tatak Cobra Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids.
Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasio OP at ating napakinggan ang mabuting balita sa araw na ito na nagpapaalala sa atin. Ulitin ko muli, tayo pong lahat ay katiwala. At sana po, anumang ipinagkakatiwala sa atin, paniwalaan natin. Dito, maliwanag ipangalakal ninyo iyan hanggang sa pagbabalik. So in other words, gawin natin. Ano nangyari? 3 alipin yun. Yung isa binigyan ng 10. Naging 10. Yung isa naging 5, naging 5. Pero yung isa, anong ginawa? Naku, nagreklamo pa. Sabi, hito na po ang inyong salaping ginto. Binalot po sa panyo at itinago. Alam mo, number 1, huwag tayong matakot. Bakit? Una, sabi ba, ipangalakal ninyo. Hanggang sa pagbabalik ko. Kaya mayroon ng utos ipangalakal ninyo. Dapat make use of it. So, hindi dapat itago. Huwag natin, alam mo ang problema kasi minsan sa atin yung fear. Fear is paralyzing. Alam mo, importante mga tugang, magtiwala. Hindi matakot. Fear. Tandaan mo ang fear. F-E-A-R. False. False po yun false. Yun. Evidence. Appearing real. Pero mali po yun Fear nga. Kasi nga, natatakot tayo. Kaya alisin po natin ang takot. Alisin po natin ang takot. Pero paano mo maalis ang takot? Alamin mo. Alamin mo. Kasi alam mo, ang taong may alam, hindi natatakot. Pero ang taong walang alam, madalas matakot. Tingnan mo, nasa natatakot tayo sa multo. Wala naman Yun. Kaya nga, yun, walang alam Kaya huwag tayong matatakot. Alamin natin. Sabi ba natatakot po ako Tingnan mo, natatakot. So huwag natin, huwag tayong mabuhay sa takot. Sapagkat sabi, napakahigpit ninyo. Tingnan mo, nag-akusa pa. Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi ninyo inaasik. Well, sinagot siya ng Panginoon. Masamang alipin. Sana po, sa bandang huli, pagdating sa accounting natin, sa bandang huli, huwag naman natin marinig yung masamang alipin. Sana po, marinig natin yung, magaling na alipin. Bakit? Pinakikinabangan. At mapagkakatiwalaan. Yan po, sana maganda yun Mapagkakatiwalaan. Yan importante, So, mga tugang, maliwanag po ito, So, itong alipin na ito, pinagkatiwalaan, dapat, na nga, di ba? Mayroon na siyang kapital. Pero sinasabi nga wala siyang diskarte. Walang kawalan ng diskarte at katamaran, may takot. Alam mo, maaring mauwi ito sa pagkamaligamgam sa mga bagay na pagkaluluwa sa Pang-Diyos. Mo, tandaan po natin ito, ganoon po talaga yun na nangyayari sa atin. Nanglalamig. Minsan sa buhay ng spiritual, nanglalamig tayo. Ayon kay San Gregorio Dakila, St. Gregory the Great, mga katugang, bunga ng pagkamaligamgam. Yung tinatawag sa English, lukewarmness.
Sabi nga sa Bible, di ba? If you're neither cold nor hot, I will vomit you. Isusuka kita. Ang malisya, ang matinding galit, ang lubang hiya, ang kawalan ng pag-asa, ang katamaran ukol sa mga utos, ang pagliwaliw ng diwa sa mga bagay na di tapat. Yan po yung mga tugang. Kaya mag-ingat po tayo. Kaya ang debosyon na binibigyan katuturan ni Santo Tomas Aquino bilang kalooban buo upang ilan sa sarili sa lahat ng ukol, paglilingkod sa Diyos, ay mawawala sa kalagayan sa pagkamaligamgam. Yun, talagang liukwam tayo. Hindi lang ito yaong ukol sa Diyos, kundi yung pakikitungo natin sa kapwa at sa sarili. Ito'y paging pagod sa pagmamahal, kapabayaan sa sarili at sa kapwa. At ang masaklap ay sa cancer na ito ay waring pagsuko sa mga hamon ng buhay at walang tiwala sa magagawa ng Diyos sa Kanya. Yung pa importante, may magagawa ang Diyos sa atin. Kaya minamaliit pa natin ang kapangyarihan ng Diyos na baguhin ang anumang masama nating ugali. Anong ginagawa upang lumago bilang maging bahagi ang iba at sarili sa kakayan bilang anak ng Diyos sa ating kapwa? O nalugmok na lang ako sa paghahambing ko ng sarili sa iba? Total, hindi mo paganda yun yung ihahambing mo ang sarili mo sa iba. Hindi po maganda yun. Dapat gawin mo. Ang dapat gawin. So napakaganda po ang paalala sa atin sa araw na ito sa Bible. Na mahalaga po ito na huwag tayong maging pabaya, kundi tayo ay maging tagapag-alaga. Kasi nga tayo ay katiwala. So maliwanag po ito. Tandaan po natin ang mga biyayang kaloob sa atin ng Diyos. Alam mo, napakarami po Napakaraming biyayang tinatamasa natin mula sa Diyos, gaya ng biyaya ng buhay, pamilya, kalusugan, kakayahan, at iba pa. Kung minsan nga, dahil sa dami ng ating nabibigyan pansin na ang mga biyayang ito ay sa Diyos nagmula. Kaya, nakakaligtaan natin magpasalamat. Yan ang importante, mga tugang. Kaya nga, isa sa mga bagay sa umaga, sa araw-araw, yung pagpapasalamat sa mga kaloob ng Diyos. Pasalamat tayo. Una-una, pasalamat tayo sa Diyos sa mga hinihinga natin na hangin ay libre. Yung oxygen. Hindi naman natin binabayaran ng oxygen. Pasalamat tayo sa Diyos. Pasalamat tayo sa Diyos ng mga ibinibigay sa atin. Importante, huwag po natin kakaligtaan, huwag natin kakalimutan ang pagpapasalamat. At ang isa sa pinakamagandang paraan ng pagpapasalamat sa Diyos ay sa pamamagitan ng wastong paggamit. Totoo naman Kung talagang nagpapasalamat tayo sa Diyos, hindi natin sasayangin ang mga bagay-bagay, kundi gagamitin natin ito ayon sa kagustuhan ng Diyos at sa plano ng Diyos. Yan po, pasasalamat natin. Pag tayo gumagawa ng mabuti, napapasalamatan natin ng Diyos. Sa pangangasiwa at pagbabayong sa mga biyayang kaloob. Yung pinapayabong natin ang mga kaloob ng Diyos. In other words, pinapatalubo. Sabi nga we try to enrich ourselves, and others, pinagyayaman natin kasi alam mo, gusto naman talaga ng Diyos na tayo ay maging mayaman. Hindi mayaman in a sense na mayabang, kundi mayaman sapagkat talaga naman pinagkakatiwalaan nga tayo Dapat yung mga ipinagkatiwala sa atin, pagyamanin. Yun, di ba? Pagyamanin natin. Yun. Tulad ng kwento ko sa inyo, mga tugang. Pagyamanin natin. Dapat meron tayong sabi nga, growth mindset, not fixed mindset.
Kasi ganyan na, Father, kasi ganito na lang kami. Kumusta ka? Ito pa rin, ganito pa rin, mahirap pa rin. Kasi nga, you keep on telling yourself, mahirap ka. Kaya hanggang ngayon, mahirap ka talaga. Pero if you keep telling yourself, sa awa ng Diyos, ito, maunlad. Yan. Sa atin kasi marinig natin negative eh. Ito pa rin, ganito pa rin, wala nang nangyayari, ganito pa rin. Alam mo, importante po, dapat pagyabungin, o pagtalubuin ang mga kaloob sa atin ng Diyos. Huwag natin sayangin. Napakaganda po yung talinhaga na ibinahagi ni Jesus sa araw na ito. Ang mga aliping nagpalago ng ipinagkatiwalang salaping ginto at tinaguri ang mabubuting alipin, yayamang naging matapat sila sa kaunting bagay. Kaya importante po maging tapat. Anyway, babalik mo si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, ating ipagpatuloy ang ating pinag-uusapan ngayon. Sabi nga, mapagkakatiwalaan ang tapat na tao. Yun. Tayo po ba ay tapat o mandaraya? Tapat ba tayo? Alam mo, maganda po ito Tapat, hindi nang luloko. Kaya sa mabuting balita, makikita natin. Kaya naman, ginagampanan
sila ng hari o ginagantimpalaan sila ng hari. Kasi sila ay nagiging tapat sa pamamagitan ng pagmamahal sa kanila, kaya pinamahalaan sila ng bayan. Subalit, yung alipin na itinago ang salaping ginto ay tinawag na masamang alipin. Kaya ano pang gusto natin mangyari? Tayo po ba ay masamang alipin o magaling na alipin? Magaling na katiwala. At bilang pagkilala sa pinagmumuna ng lahat ng biyaya, huwag nating itago lamang ang mga biyayang kaloob sa atin ng Diyos. Sabi nga, share it. Share your blessings to others. Share. Paunlarin po natin yan. So, dublihin pa natin yan. Pagsipagan natin. Hindi dapat matakot. Huwag tayong maging tamad. At sabi nga, diskarte lang yan. Tayo ay nawa ay makatulad ng mga mabubuting alipin na mas may lalo pang pinagyaman ang biyayang ipinagkalob sa kanila. Maging matapat tayo sa mga mumunting bagay. Importante katapatan talaga nakalob sa atin ng mundong ito upang sa katapusan ng ating buhay, pagkaluban tayo ng higit na dakilang biyaya, ang buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Yan po ay mahalaga talaga, Mahalaga po ito mga kaibigan, na tayo ay maging tapat. Alam mo, malaki po ang naidudulot ng pagiging tapat. So, gusto ko po kayong bigyan ng sinasabi nga na yung benefit ng being faithful steward. Alam mo, sabi nga, the benefits of faithful stewardship include spiritual and character development. Yun. Para madidevelop talaga ang ating character, ang ating ugali, at nadidevelop ang ating espiritu. Sabi nga, such as building faith and character traits like trustworthiness and accountability. Ay ngayon, pinag-uusapan natin ito accountability. We are all accountable. Tingnan mo mga tugang, hindi ba? Yung mga nangurakot, they are accountable. Kaya nga ikaw ay naging mayor, governor, presidente, o nanunungkulan sa bayan, politician. You are accountable. No one is exempted from being accountable. Accountability po yun. You will give an accounting. Sa bandang huli, talagang magbibigay po tayo ng accounting. Kasi importante mga tugang ito. Kung talagang ginagawa natin ang ating mga tungkulin. Yan. Kaya nga, paalala po ito sa atin Yung mga tungkulin, ako for example, ito nga, tungkulin ko na bilang broadcaster, at tuwing may programa sa 1:00 hanggang 2:00 sa Maray na hapon, tungkulin ko because I am accountable sa inyo ng mga tagapakinig. Na ako po ay mayroon po akong pananagutan. Yan po sa inyo Pananagutan po natin yan. Ang problema ngayon nawawala na yung mga pananagutan na yun. Tandaan po natin, we are all responsible and accountable. Kaya nga ito po, alam mo, ang sinasabi dito, yung benefit ng pagiging tapat, spiritually and personal benefit, ito po, character development. Sabi nga, faithful stewardship cultivates key character traits such as faithfulness, trustworthiness, loyalty, and accountability by exercising authority while recognizing you are not the ultimate owner. So, ibig sabihin, hindi po tayo ang may-ari. Wala po tayo. Sabi ko nga kanina, di ba, ang katawan mong yan, ang buhay mong yan, ang panahon na binibigay sa iyo, ay pahiram lamang because hindi po tayo ang may-ari. Ang Diyos ang may-ari. And one day, pag tayo namatay, tayo po ay magbibigay sulit. Sabi nga, we will be giving an accounting. Sabi, ano bang ginawa mo
na ikaw nabubuhay pa. Ano? Actually, maganda po ito yung tinatawag na corporal works of mercy. Ano, hindi ba? Na ikaw nabubuhay, nagpakasasa ka? O ikaw na nabuhay ng may mga hindi kumakain, binigyan mo siya ng pagkain, na wala silang mainom, binigyan mo siya ng inumin, wala silang matutuluyan, pero binigyan mo silang matutuluyan. Nang sila ay litong-lito, nagbigay ka ba sa kanila ng advice? Yun po mga importante mga tugang ito. Tandaan po natin, wala sa atin makakatakas sa kamatayan. Lahat po tayo magbibigay sulit. Lahat po yan. Kaya nga, maganda po ito. We have to be faithful steward. Ang mahalaga po ito. Faithful steward. And syempre, sa pagiging faithful steward, mahalaga po ito. Na tayo ay maging productive. Kasi gusto talaga ng Diyos maging productive. Alam mo, ito po ang sinasabi na practical benefits ng pagiging faithful. Number 1, productive use of resources. Alam mo, importante ito eh. Yung mga binibigay sa atin ng resources. We have sources, but we have to be resourceful. Sabi nga, dapat resourceful ka. Sapagkat ang taong tapat, ang taong faithful, promotes the diligent and productive use of one's time, talents, and treasures. In other words, nagiging productive. Productive po tayo. So, in other words, pag productive ka, masagana. Hindi nagkukulang. So, number 2, improve company performance. Hindi ba sa trabaho? Kung ang tao ay o kahit sa eskwelahan o kung saan, nasamahan, pag ang tao ay talagang mapagkakatiwalaan, talagang maraming opportunities at lahat ay nagiging masaya. O yun. And at the same time, yung environmental stewardship. It encourages the responsible care of the environment and the planet for the new generation. Yun po ay importante. Bakit kaya, sabi niya, importante po? Why is faithful stewardship important? Yan, At sa bandang huli, ito po ang gusto kong ipamahagi. Being a good steward is about sharing our time, talent, treasures with God and others. If we love God and are aware of His love for us, He can transform us to give of ourselves freely and sincerely without counting the cost. So accepting the outpouring of God's love can help us deepen our love for Him and others. Okay? So ito po ang mahalaga sa pagiging steward. May 7 letter T. Sabi nga, if we are pagkakatiwalaan, life management or life stewardship, ito po importante sa buhay natin. So ito po ang lifestyle ng mga mapagkakatiwalaan. Number 1, T, time. Okay? Number 2, temple. Number 3, talent. Number 4, terra, treasure. Number 5, trust. Number 6, theology. And number 7, testimony. Yan po eh. Importante po ito eh. Dapat pakinabangan natin. So, tanda natin, okay, itong mga pitong T, time, temple, talent, terra, treasure, trust, theology, and testimony. Itong T7 targets all aspects of our lives and relationship to God and His people. Kaya mga tugang, mahalaga po ito. Tayo ay maging tunay na katiwala ng Diyos. At bilang pinagkakatiwalaan ng Diyos, sana po palaguin natin ang malahat na binibigay sa atin ng Diyos. Huwag natin sayangin. Dapat natin pahalagan. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Ito po muna si Father Butch Bombase, OP. Nagpapasalamat po ako sa ating technical
pagtulong niya sa atin at paggamit ng kanyang kakayahan at kanyang talino. Yun po, di ba, napapakinabangan, At kayo rin na nakikinig sapagkat mapapakinabangan po natin ang lahat na pinag-usapan natin. Let us all be faithful stewards, not a lazy steward. God bless everyone, and remember always that Father Boots loves you always. Thank you. Bye-bye.